tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for SPG, as in Super Pacganer Secret File. Para kang si Papa mo. Hi, DJ Rocky. Gusto ko lang i-share ang awkward moment ko with my parents. Itago mo ko sa pangalang Miss Lady. At ito ang aking SPG, as in Super Pacganer Secret File. Eto na nga. Hinding-hindi ko malilimutan. Nagme-merienda kami. Nila mama, papa, at kasama ang bunsong kapatid ko na during that time ay 2 years old. May hawak-hawak kong cellphone. Pero nakikipag-usap pa rin ako kila mama at papa. At eto na nga, yung bunsong kapatid ko bumu-breastfeed kay mama. Ang likot-likot, palipat-lipat ng dinededehan. Hanggang sa bigla na lang nagsalita si mama na siyang nagpayanig ng mga kalamnan naming lahat. Ang likot-likot mo, bunso, palipat-lipat ka ng dinededehan para kang si papa mo. Biglang tumahimik ang paligid. Pinagmasdan ko ang itsura at galaw ni Papa. Pero hindi siya umiimik at hindi rin gumagalaw. Tiningnan ko si Mama. Hindi rin masyadong nakapag-react agad. At ako naman, sinusubukan kong alamin sa sarili ko kung ano nga ba ang dapat kong maging reaksyon sa mga oras na yun. Kaya ibinalik ko na lang ang tingin ko sa aking cellphone. Nang sa gayon, ay hindi ako maakusahan na merong alam sa larangang iyon. Si Papa pala?
palipat-lipat ng dinededehan kay mama. Gusto kong i-project na inosente lang ako. Pero deep inside, gusto ko nang humagalpak sa tawa at gusto ko na ring magsalita kay mama ng, "Ma, hindi dapat ganun ang words." Pero naisip ko na kapag nagsalita talaga ako, mahuhuli ako. At kapag wala akong sinabi, nasa safe zone and safe mode ako. At buti na nga lang, napigilan ko ang sarili ko na magsalita sa mga oras na yon dahil kung hindi, mabibisto ako. Siguro nga tama ang kasabihan na ang isda ay nahuhuli sa bibig. Mama, napaghahalataan ka tuloy. Lesson learned. Laging magdala ng cellphone dahil ito ang gamot sa awkward moment. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako, si Miss Lady. At ito, ang aking SPG, as in Super Baconator Secret 5.